Global, hindi na tanong dito kung magkakotse ka. Kasi ang tanong dito, ilan pa ang gusto mong kotse? Kasi ngayong araw, lalabas na ang third car ko. Tara, sama kaya. Simula na naman. Sabi guys, good morning. Andito kami ngayon sa kasa ng Chevrolet. Kukunin na ng apply namin. Si James ko yung third car niya, Power. Iba talaga sa AIM Global. Grabe, iba. Ito na naman tayo bago simula. Huminga ng malalim, alisin ang kaba. Tapos na ang kahapon, pwede na yan itapon. Huwag lang ang mga araw, dapat yan ay ibaon. Katulong na sa panibagong hamon. May paparating na bagong alon. Pwede kang lamino, pwede mong sabayan. Yes! Araw na Manatry ko na rin ang Chevrolet Trailblazer. Hindi ka na dyan, huwag ka na magpapuli. Kami ay sila, patusan, liwanag, abuti ng tala. Pagkatapos Ang bago pa, naka-plastic pa. Sarap. Amoy bago. Grabe, Chevrolet Trailblazer, top of the line, 4x4. Pero syempre, bago ang lahat, maraming salamat kay Lord. Siya nagbigay sa akin ng sobrang daming blessings. Sa AIM Global, na nagbigay sa akin ng opportunity para makuha ko yung mga pangarap ko. Sa family ko, na nandyan lagi sa tabi ko. Sa pagmamahal na binibigay nila sa akin lagi. Sa mga uplines na nandyan lagi, na nag-support, nag-guide sa akin. Sa mga grupo ko, sa mga leaders ko, kay John Bisanwan at sa buong grupo niya na New Blood, at sa International Blazing Alliance Family, sa sister ko na nakasama ko mula nung unang network ako hanggang ngayon, kasama ko pa rin sa suporta na binigay niya sa akin. Sa mga leaders ko, kay Anton Montoya, nakasama ko rin mag-network mula umpisa hanggang ngayon, sama-sama kami sa success. Kay Andrew Bulima, na nagtiwala rin sa akin at isa rin sa nagpalaki ng grupo ko. Kay Pai, na gumagawa ng video namin, kay Jomar Rodriguez, at sa grupo ko, sa mga business partners ko sa iba't ibang bansa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa 7 years na ginagawa ko ang business, marami po ako natutunan. Pero meron ako i-share sa inyo na 3 words lang na pwedeng makatulong sa inyo. Unang-una, vision. Dapat may vision ka. Ngayon pa lang dapat alam mo na yung mangyayari sa'yo 1 year from now, 2 years from now, 3 years from now. Para habang ginagawa mo yung negosyo, nag-enjoy ka kasi alam mo yung mangyayari kagad sa'yo. At kung ano man yung mga experience mo, mga challenges na dadaanan mo along the way, hindi ka hihinto kasi alam mo sa success din ang punta mo. Pangalawa, focus. Dapat may focus ka sa lahat ng bagay, kailangan natin yung focus. Dapat nakatingin ka lang lagi sa mga goals and dreams mo. Para kung ano man yung mga discouragements at rejections na may encounter mo, hindi ka mahihirapan, hindi ka maapektuhan kasi nakatingin ka lang lagi sa mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Pangatlo, believe. You have to believe in yourself. Dapat ngayon pa lang maniwala ka na sa sarili mo. Ang success ng bawat tao nakabase sa sarili natin. Ngayon pa lang, attract mo na yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Everyday, dapat sabihin mo sa sarili mo, successful ka na. Lahat po tayo deserve natin magandang buhay. Lahat tayo deserve natin makuha mga pangarap natin. Kaya sa nanonood ngayon, naniniwala ako, ikaw na ang susunod. Lahat posible, basta maniwala ka lang. Good morning po sa inyong lahat. God bless us more. Power! sige lang, sige, sige lang, sige.